Yan mga kasolid, nandito ako ngayon sa Black lava. Black Lava. Ayan. Black Lava Zipline. Yan, dito yung mga kasolid sa Barangay Mabinit. Takot. Si Tita Joy, batis tingang ngurag sa ni Tita Joy. Yan, napakaganda dito mga kasolid. Ano? Napakaganda ng forest. Yan. Hindi kasi mag-video ka dito. Ring breaker kayo ba? Ah, di ba pagbiya ka? Iya. Daliin si Kuya, tanong sa yes, halaw yun. Marami pa ka din yung jogging. Mabinit siya eh. Nakasakad siya din, talaga ligas din. O, ligas ko lang. Kuya, oh. Malapit na. Kaya di kapitan. Mulai palit ka lang sa amin. Dua mo pa rin. Ayan. Huwag
ka maingay. Oh, wag ang cellphone wag bibitawan. Ito ah. Hindi ka man bibiliwan, jawa magkuang ka. Hindi ka nalabad mag-picture. Ah. 1, 2, 3, go! Woo! Woo! Galing Tita Joy. Ayun na. Ang dali lang baga. Ang dali lang yun. Oh. Ako kamay lang ako. Yung sa baka nakikik. Let's go. Kuya tayo. Bye-bye, Black Lava. Sana lang. Abol, naglagsaya.